Yun mga kagamba, welcome back to my channel. Yung hindi pa subscriber dyan mga kagamba, pindutin na lang yung subscribe dyan at notification bell para lagi ka updated. Bago tayo magpalaban mga kagamba, shoutout muna. Dami nagpapa-shoutout sa atin. Basahin lang natin magpapa-shoutout. Shoutout sa'yo, John Noah Jumawas, lagi nagpapa-shoutout dyan. Shoutout sa'yo. Anjo Oligario and Bruce Cha in GC from Buisan, Bulacan. Yan, lagi ko naman basa itong mga nakaraan. Si Gagambida PH, shoutout sa'yo Gagambida. Si Arthur Dalumambon ng Mindanao. Si Nationalist Samantha Nicole Malu Caldesa, shoutout sa inyo ha. Amazing Spider, shoutout sa iyo. Papada Negosyo Online, Justin Tom Ricari, Jim Limakis ng GHQ Taguig, at si Gagamboy Jojo Lumagis, taga GHQ Taguig yan, shoutout sa inyo. Malapit lang dito yan sa akin. Shoutout din sa iyo, Jake Dawaiti, Aileen Ilibado. Pag magpa-shoutout kayo mga kagamba, mahaba yung pangalan nung ano nyo, ilagay nyo na lang, i-comment nyo na lang yung pangalan nyo para ano, hirap ako hanapin alokain ko pa doon sa ano, sa video. At saka si Joshua Brigol from Jinsan. Yan, shoutout sa inyo mga kagamba. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa inyo. Sa akin. Ayan. Paglalabanin natin mga kagamba, Tagalog to. Na mga good size to mga kagamba. Ilang piraso lang ito na pinili natin nung nakaraan. Ayan ipapakita ko yung picture dyan sa kanan. Yan. Tapos dito naman sa kaliwa. Ayan. Ayan. Isang itiman na tigre, tsaka isang brown. Tagalog yung mga kagamba, mga good size yan. Panoorin nyo. Hi! Subscribe po kita to Mindo. Like and share po. Bye!